Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maperkan o kapipita mga bangsa mi langon na di makambantay si sangay makampata video. Miya tiada tano maka video sa wabisang o tuwa miya bisita no si sa mga madrasa, mga turil. Na ino ka insyaallah na umagagata no na uman gawi na video tano insyaallah. Yang nga kitab tano bati ang tano mga fatawa ala jana daima lil buqutil ilmi wal iftasi sa Saudi. Nagyang nga maudu miya pilitano pasi nagyang to al mar'atu wa ba'du ahkamiha. Makapantag ko mga bai gusto sabaad o mga hukuman amito tumpok si ko mga bai. Bakalo-kalo mga bangsa may maurip no na di tanong kang gunaan, nagdi kang gunaan ng mga bai. Nagupkiuman ko sabot, nagkuman ng suparatin. Fatwa ika sa pulo agwis ng gibo, agos yaw pulo. Pumili umadakli mga fatawa. Mga bangsa ami ang mga ulama si sa al-Mamlakatul Arabiya Saudiya. So mamuso ilmu irani kayang gunaan sa isang dunia. Paganaya pa kaisa natin na ba'dun nas yaqulun inna nisa'a naqisati aqlin wa dinin wa mirathin wa shahada. Ano tingin na mga tao ayatin nagiran na sumabay na knabatarotop so pamikiran aguso simba nago di pakarpong si iko kapakawaris aguso kasaksi pati man na di irang karpangan si iko mama wal ba'du yaqulu inna Allah sawa bainahum fi thawabi wal iqab. Naduman natin na mga tao ay dinentero na mataan na so Allah. Napiya ka plagi diyan sa mga dato, agus sa mga bae. Si iko balas, agus si iko punishment, tigira amya dusa sira. Fama ra'yukum na anto na itindigyuro na mga ulama. Alhunna naqisatun fi syari'ati sayyidil khalqi amla. Ino, basiran pandi makararapang si iko syari'aw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan ang mga bangsa miya mga orip ng Allah bati ang tanong so inisumbago ng mga laulama. Aya sumimbagon si ko mga laulama si sa Saudiya na giyangaya kapaguluan ni Roni Sheikh Abdul Aziz Ibn Abdullah bin Baz rahimahullah. Minipagpada yanon so Sheikh Abdul Razak Afifi. Ako giyang to Sheikh Abdullah ibn Ghudiyan rahimahumullah. Nayas bagiran mga bangsa miya mga orip no Allah na tigiran na asyariatul islamiyah qad ja'at bi takrimil mar'ati war raf'i min sya'niha. So tigian so Islam so syariah agaman tanuna ay mga talinguman yan na kukurmatan yan so baik. Ini puro yan so pangkatan ng mga bayi. Si iniyan inibetad so mga bayi si iko darpa adumada ito. Sa siap si arkanian nagusiap si iko pangkatan yan. Nailan yung man kay ni palyugat waga matano si iko wali o babay lagi do ama yan o dinalaki niyan. Na inipalyugat yan pun si iko karo mau bai so kang gasto iko bai. Kadi patuto ba ya di inggasto sa ginawa niyan na sumabay. Agusto kapia akariri tanaw na gusto inipanginsana pan waga matano so kapia kasisya pa kumabay. Nagugyang katuwa kapia kapakin dulo na kirano karumayran. Ay pituro wallah na waashiruhunna bil ma'ruf. Inisugo Allah sa iko mga dato apa nagumbalain o dato. So kipapantag niya ko karuman yan
na panagumbalay niyan sa kababayaan niyan, respetuin niyan, pagadatin niyan. Siapa niyan? Yan ni padamaan ang ito wa ashiruhunna bil ma'ruf. Aya patut na muray sana ng mga dato. Adira na ng kalipatan. Aya kalilitsi ko mga dato, tabiata na aya bua di niyang kalipatan na lalayaw niyan di ipagidayda. Nagyang ito ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Agugyang ito fankihu ma taba lakum minan nisa'i matna wa thulatha wa ruba'. Nakikalilipatan niya ng ito wa ashiruhunna bil ma'ruf. Miyatarup Nabi sallallahu alaihi wasallam ang ito haditha miyapanutulu Aisha radiyallahu anha inikhraju Tirmidhi rahimahullah ikatlong gibu agwalogato sa gusyapolo agwalo numero niyang ko sunano an-Nasa'i at tigana khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Katuro Rasul sallallahu alaihi wasallam na ay mapiar kanu mauna ko pangkatan sa dunia agus sa akhirat na sa din sa mapi parangay ko karumani. Nasaka na tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam na mapi akor kanoy parangay si ko karuma. Inibgay Islam si ikubai. So lango na kabnar adumadait si arkaniya. Katuru Allah na tigana walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Walirijali alayhinna daraja. Wallahu azizun hakim. Mana niyan mga bangsa amin na benar na sudatu na mauna sa pangkatan si ikubai. Ugaid na lango kabnar agu kawajib adumadait si ikubai na dadin salim buta o agama si iko mga bay. Malagid po si iko mga muamalat, si iko kapwasai, si iko mga wakala, si iko api anto na unsa na muamalat, na adnakabnaro ng mga bay. Inipaliw gato Allah Arabul Alamin so lang nasimba dumadait si iko mga bay. Na miya karapang si iko mga dato. Malagid mo so kinggulalan no na gusto kambala siron. Na makarapang so mga bai si iko mga dato si iko kinggulalan ko simba lagi do kasuti, kasambayan, kapuasa. Akap na haji agusto sala kauro na mga simba. Oriano to urip no Allah na mata-mataan na so agama tanu, agama Islam na singgayan niyan sa mga bai sa omon. Kundi na bagian si isang kautuwa kawarisan, igira miya tayo so lulot. Igira miya tayo so karumanian, miya tayo so amaya, miya tayo so inaya, miya tayo so ataya. Naad na initukid, waga matano si ikubay. Ugaid na benar, adi makarapang si ikudato. Ang kaino nanto na irason, mga bangsa miya, mga urip no Allah. Ayakakuwaw bain na midye ko kakwaw dati. Ang kaino nakagya so bain na kanabawon papaliugatan na kanggasto niyan sa Ginoo niya. Naguknabawon papaliugatan na kanggasto niyan ko mga watayan. Nakanabawon papaliugatan na kanggasto niyan ko karuman niya. Kaya mataan na kapapaliugatan ko gasto na sumada to. Nagyan na ni sabab sa mga dato na igira ko na napaka mga bisita niya napaliugat kang gasto niya. O di na adna mga di niya na katepala na mga utang. O di na adna pagkukita na pangasasala. O di na pagkukita na anamya digrasya na kabaya kapamayadan niya. O di na pagkukita na giangot o kalilida pagpangaroma suda to na skanya ni di imamtang. Nasubain na aya pembetangan. Nagyan ni saba pasok kakwa sa ikomeras na piakaw no agamata no. So mga dato nagyuti kaya pakaparginuntulan Allah. Kau makaw pa makopiya ka para pangyan sumabai. Agus sa mga dato agyuti betad na di makapaginuntulan su Allah. Nasabab sa inuntulan su Allah Rabbul Alamin na dani ang pakaparpanga sumabay. Nagyap man nga ya betad tano ipraso no mga bai at tigira na miyaklid. Ang kaino na iman to na edingas to sa mga bai. Aya mga aya prita na sa mga dato.
na aya di mamang dao ay pliu sa mayda na sumabay. Na nasa baprakanwa na. Kauman pa makapagilitan ng mga bangsa may mga oripnola na sudato it kuyaga na sa kabay na si ibu sa wala. Na so kaya kalidang kaon na problema niyonan. Problema niyonan. Chiko, may katuong kamamu asa kabay sa pariritan. Allahu Akbar. Na kinabagyan na ni-discuss ang sembag pakaisa kaya simbag o mga ulama kaya discuss na sorkon o agaman tano agama Islam. Lagit man buang ito inuto ka so kasaksi na obseksi na mama na kiyaso ko dahil so isabo. Obseksi na babay na kailangan na dua. Ito na isabab. Nayapitiro ang mga ulama na tigira na syahadatul mar'atayn ta'dilu syahadata rajulin wahid fi ba'dil mawadi'. Manay knap manubalang unugay na ikalilid na igira obseksi subai na duha ta. No pamakumama na sa kataw po. Ang kaino nakagya subai na lalayang kalipat. Ang kaino nakagyad na mga awarid. Igira ako na mahahayid na di mapipiagino niya. Igira ako na mabibisi ko mga watayan, natugon ro watayan, natugon sa watayan, natugon sa watayan. Igirat man na kuan na lalayo na sumasakita ulo niyan, pamanakita laos yan, mabibisi sa soldawalay, na pangalilipatan yan. Pangalilipatan yan, apya so di niyan saksiyan, kaya lipatan niya, apya so gupon yan may ilay na, di niyan katadman, pagkarimbutan, na may sababsan, na para yang to kakaduayran, na ukalipat yung isa, na mapakatadom o padiyan. Yan ang isabab mga bangsa miya, mga orikunowa. Ya dita dirun ka pamagusaya na ang tanong katukawi. Aso kaya pakabida o mamaguso babay. Amiyaw na sumama na kinabaw to. Da kapaginuntula kagyuti kaya pakapaginuntula o Allah Rabbul Alamin. Subalas ko kapanggalbok na dedin mauri sumabay. Kami akarapang sa tarotop si ikumada to. Lagi da nga to kapanggalbok sa mga simba si ikong Allah, kapuasa, kasampayang, na sadin sa balas o bai, sadin sa balas o dato na miyakar pangon so balas o mga bai. Si ibu makapambida ko antay makaniniat, antay mapiniat si isang ito dua kataw. Malagid po umama ang babay na sadin sa kapakaniniat o manisakiran, ago kaya impediran si iko simbayran, si iko sambayangiran, si iko puaseran, kaya pakapaniatiran, kaya pakapagiklasiran si isang ito kaya sidkairan, nagyuti malay balas. O baso kaya pakarapang o bai na miyakarpang. Lagid man mga ito kapagintaw, si isang dunia, ago siya nga ito kasawiti, si isang dunia, igiraan na tamok ka na makarapang sumabai. Ay katulad Allah Rabbul Alamin at naman amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. May pitur Allah na sadin sa magamal sa amala mapya. Ago sa kanya na mapaparati. Paparatian yan. So Allah na miya gamal sa amal salih, miya nambang miya mosa, minta karin aw untha, malagid po sumama ago babay. Falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Na promise wala ko mga dato, na promise mambu wala ko mga bai, napakapagintaw na miskan yan natig wallah sa kapagintaw asuti si isang dunia. Na sampur na yan, wala nagiziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Nang balasan na miya tigo Allah sa balas, amniya kapia-pia, si sayayaw mul qiyama, asampi ang katuagal bakiran. O rin ito mga bangsa amin na giyang ito mga kabanar, mga wajibat, mga galbok, na malagid siya sa mga dato, ang gusto mga bai, asa din sa dumadait kiran, na ikiran pinte ito agaman tanu agama Islam. Yan ang isumbag ang mga alawlama si Salajun na daima lil buhutil ilmiyati wal ifta si sa Mamlakatul Arabiya Saudiya ay nisirta na imanto si kababayan mamakinag balasan ng Allah Rabbul Alamin na ubaad na komentar kano sa diron masusuat na rakanyan ito problema. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.